Good morning, guys! It's our first morning. It's our first morning here in Punta-Punta. And it's just gonna be a regular day for us kasi Tuesday ngayon, kaya parang wala kaming masyadong gagawin. May work si Wednesday, tapos may pasok ako. Hindi ko lang alam, pero yung prof ko, nagsabi siya last night na rest day. Yung 8:30 ko, kaya wala akong pasok ng 8:30. Hindi ko alam kung may pasok ako ng 10 at 1. Pero, yun nga, mag-e-edit ako ng vlog, tapos si Wednesday meron siyang meeting. Ang aga pa, 7 pa lang. Tingnan natin kung anong meron sa labas. Ay, naku, ulan. Ako lumalabas. Asan si Muning? Good morning, Muning! Si Muning ay hindi namin pinapapasok dito sa loob kasi meron akong allergy sa pusa. Magpapaswab na tayo. Oopsies. Diyan na yung magsaswab. So, second swab na namin to. Kasi parang kailangan magpaswab dito sa SIARGAO. Pag 5th day mo na. Paano kung hindi ka umabot ng 5th day? Pag hindi ka umabot ng 5th day, hindi ka magpapaswab. Sobrang higpit nila dito. Yun yung mga magsaswab. Swab? Yan. So, magpapaswab na tayo. Meron sa live pero ganun karaming laway. In 30 minutes. Swab. Ayoko nang sabi. Okay, mag-spray lang ako dito sa room namin dahil nagbihis sila dito. Nagbihis kasi sila dito. Nag-spray ako ng antibac. Tapos ng aming swab at negative kami. Pero yung result ay ipiprint pa nila since hanggang may ito pa naman kami dito. Pero antigen yata yun, kaya 15 minutes yung time. So, ayun. Negative kami. Thank you, Lord. At wala daw cases dito. So, napapakita ko sa inyo. Meron na kasing bagong career si Wens. Napapakita ko sa inyo, ha? Yan. Gumagawa na siya ng yellow. Gumagawa na siya ng yellow eh. Career niya na to. Hindi pa kami nakakapag-ice coffee sa labas. Pero susubukan natin yan sa mga ilang araw. Ang lamig sa kwarto. Parang gusto kong magstay sa kwarto. Island girls na kami! Edit ako. Kain na tayo. Delimondo, chili garlic, tapos egg. Yan. Hi guys! So, ayun. Ano oras na? 3 na. 2:50. Walang ganap. Katatapos lang ng presentation niya. Yay! Yay! Ay, aming Zoom, ha? Tapos ako katatapos lang namin mag-meeting para sa thesis. Sobrang bagal ng internet dito. Ginamit ko na yung data sa cellphone ko para mag-upload ng video sa YouTube. Kanina, nung dito ako nakakonect sa Globe, 1 hour, 50 minutes yung time.
Tapos, nung kinonect ko dito sa cellphone ko, naging 20 minutes. So, ngayon, 6 minutes na lang, ma-upload na siya. Alright. So, apparently, coffee shops close at 5. Pumunta kami sa Vedya. Vendetta, yung sasabihin ko. Pumunta kami sa Vedya. Nagmotor kami, ginagawa yung daan doon. Pero, nakadaan naman lang kami. Close pala sila ng 4. 7 to 3 lang pala sila. Yung order nila. 7 a.m. to 3 p.m. So, nandito kami sa Spotted Pig sa tabi ng Las Palmas. Tapos, umorder lang kami ng cold brew kasi nga, close na sila. So, nakabalik na kami with everything. Bumili kami ng barbecue, ulam namin. Nakalive na si Wens! Ah! So, lalabas na tayo. Ito tayo sa White Banana. Kasi doon lang naman tayo nakakapagtrabaho. Tingnan na kaya yung sinampay ko. Naglalaba kami sa gabi. Na, yung parang telephone wire. Andyan lang yun. Nakita ko yun sa Osmo one time. Baka nasa motor. Parang sinabit ko siya kahapon. Dapat dito, lagi kang merong mosquito repellent. Pero, baka gusto mo ano na lang, mango with coconut milkshake, mga ganyan. Ayoko ng shake. Yan, so we are back here at White Banana kasi dito lang kami makaka-work ng work talaga since 9:30 pa lang. Medyo late na. Mga ganda nagising 7:30.
Pero bumangon ako mga 8:30 na and then prepare kami tapos pumunta kami dito diretso. Dapat pumunta muna kami sa Vedya kaso hindi kami makaka-work doon. Pero ang gusto lang naman namin kasing i-try doon is yung ube latte. Vegetarian carinderia na muna siya. Oo. Gusto mo doon mag-lunch? Wait, stop. Tignan mo. Mas maganda Blue ka. na blue. Mas maganda. Siyempre, naka-hoops ako. Works it. I ordered mango pancake. Classic pancake to. Tapos mango M&M. And she ordered shakshuka. Cafe latte. Yeah. Iced latte. Gaya-gaya ko. Iced latte din. Pero mas madami sugar yun sa kanya. Sa Vedya. Crispy eggplant, curry, tapos eggplant teriyaki and croquette. Nakainan namin yung dalawa. Masarap siya. Ito sobrang sarap nito. Ano ba? Mixed berry? Mixed berry. Masarap. Sobrang sarap. Kain na tayo. Kaya talaga kami pumunta dito. Ito talaga. Pero in fairness, masarap lahat ng ulam na. Sarap. Sarap lahat. Sana kinuha ng The Farm yung chef. Kasi ang sarap. This is how vegan or vegetarian I food like should be. this. Anong favorite mo? Ako, this is my favorite. Ano yan? Ano yun? Teriyaki. Teriyaki. Eggplant teriyaki. Eggplant teriyaki. And then, second would be the croquetas. Ako din. Puso Same. ng saging, diba? Yes. Same. Yung loob. Oo. Ito yung talagang pinunta namin dito. Tikman natin. Ay, favorite ko din yung drink nila. Mixed berry. Mixed berry. Sobrang sarap. Kaya walang ganito. Hindi pa lang talaga siya fully open na kailangan ko yun. Tapos private room sa taas. May mga occupants na. So, kung mga close friends lang din. Okay. So, Nice. Oh, nice. parang sa bahay talaga. Oo, ang ganda. Yeah, kasi yung owners nito, isa sa kanila, very much into yoga. Yoga, Sa Morocco, sa India, tapos... Oo, yung mga stuff diba? So, parang doon yung nakuha yung inspiration. Oh, this is nice. Tapos common place to cook, ganyan. Yes. So, every guest, pwede sila magluto dyan, mag-ulet, food. Oh, okay. Ang galing. And then, supposedly talaga, ito yung entrance. Pero since ito yung mga Oo. Oo. Ito na lang. Sige. Pero pwede yung check ko lang. Like, nang mga na, fully occupied na talaga ito. So, Ang ganda. ito yung ano, yes, Parang tayo guys. Oo.
Ang galing. Kasi, Ilang floors sa bali? dalawa, pero may rooftop kasi taas ng yoga. Yung rooftop. Ito, rooms din na katulad sa baba. Private. Pero kasi may nakastay na rin tayo, so hindi ko siya mauwi. Okay lang, okay lang. Pero eventually may work area dito. Kasi napansin namin ng house. Yoga. Here. Okay. So anyone can join the yoga. Wow, ang galing. Dito kami sa jockey horse. Mahal, mas maganda pala dito yung sunset view. Doon. Ito tayo doon. My love. Dito yata sila nagsasurfing. Yung mga bago-bago, madami doon nag-offer. Doon sa banda doon. Hi! Yung cloud na. Pero sarado yan. Nandito kami sa Cafe Luca. Nahanap na namin tong gem na to. Very island girl ka dyan. Nandito tayo sa Balayuho. Inasal. Chicken na naman. Chicken na tayo kagabi. Bilang sila nag-start mag-grill. So, gabi na tayo dito. Order natin. Yan lang available. Toyo is life. Thank you, love. Kaya na tayo. Maybe we'll be okay. I know that you're coming back home.